kababayan, dito po ngayon tayo at may gusto po tayong tulungan, baka sakaling makatulong po tayo. I-interview po natin si nanay. Nay, ang tanong ko sa inyo, ano na po nararamdaman po ninyo ngayon? Parang nakita ko kanina nangiligin na kayo. Patay mo dito mo. Tuntog mo. Sakit? Matagal na po na nararamdaman niyo. Pero dito po ba sa kanto na to, matagal na kayo nakatira dito? Wala naman ako magpatulungan. Sabi, saan ko na rito? Doon lang ko sa bahay. Asan ba ang mga kamag-anakan ninyo? Sa ngayon, Cagayan de Oro. Baka may mga nakakakilala po kay nanay, taga Cagayan de Oro daw po ang mga kamag-anakan niya. Pero hindi na kayo nakabalik mula noon, nandito na kayo kumbaga. balik ko na Wala na kayong communication sa kanila. So hindi na rin talagang hindi na nila kayo pinupunta. Hindi nila alam yung kalagayan ninyo ngayon. pumunta na dito. Sabi ko, bakit po? Pero pinabayaan na kayo mula noon. Pumunta yung mga pamangkin ko. Pero dapat kinukuha nila kayo ngayon. And alam nila yung kalagayan ninyo ngayon na ganyan ang nararamdaman ninyo. Wala trabaho kasi. Dapat Gusto ba ninyong dalhin kayo sa ospital? Dalhin po namin kayo sa ospital. para na-check up eh. Oo, kung hanap tayo ng libre na ospital na pwedeng... Pauwi eh. Oo, hanap tayo ng libre na ospital na pwedeng tumulong sa inyo. Baka sakaling gamutin kayo ng libre. Makakapag-t-shirt, Oo. Kasi kung ako din kasi wala rin akong itutulong. Pero baka sakali sa mga nanonood sa atin ngayon, may mga tutulungan tayo. Ano po yan, Nay? Amoxicillin lang. Bawal po sa mga kantina ng amoxicillin. Hindi po basta-basta nabibili. Kailangan mayroong reseta po. Kumain na ba kayo? Hindi kayo nakakakain ng mga yun? Ilan taon na po pala kayo? 73? 74? Ano po ba palang pangalan ninyo complete? Mas kilala kayo sa tawag na Bigbi. Oo. Baka po may nakakilala kayo yung Nanay Bigbi. Kaya tingnan natin kung Sabi, tulungan ko lang ako sa rin. At kanya nagbibig. Dalhin daw nila sa ospital eh. So ang inyong kasakasama lang sa buhay, ang kaso lang ninyo. Oo, tinanong ko sa inyo kanina kung may iba pa kayong kakilala o kasama dito, mga kamag-anakan. Sabi ninyo, wala naman sila dito, di ba? Ayun tan, gusto ko naman. Yan ko lang. Ang ko pagkakit. Sige, sana sa mga nanonood, mayroong maawa sa atin. Yung tulong na kailangan ninyo, kagaya ng mga gamot, kung sakaling ma-hospital kayo, baka sakaling willing sila na magbigay. Ayan, so mamaya po, try natin na dalhin kayo sa ospital. So payag po ba kayo? Pauwi yan. Hindi nga, kung sakali dadalhin nga namin kayo sa ospital. Paano namin kayo matutulungan kung sakali? Yung amoxicillin lang ang kailangan ninyo? Pero mas importante na pa-hospital kayo kasi sila ang nakakalam, yung mga doktor.
gano'n, inaarap ko sa kanya. Kasi kung kami-kami lang, kung gamot na yun sinasabi ninyo na amoxicillin, malay namin, hindi kami marunong sa mga ganyan. Pero ang mga doktor kasi natin, sila yung marurunong. Mas alam nila kung ano yung pangangailangan ninyo. Kaya kung maaari po sana, pumayag kayo na ipunta namin kayo sa ospital. Dapat. Oo, pag-isipan po ninyo yan ha, at kung sakali dalhin namin kayo sa Kasi ospital. nagtaka ko. Nalamigan na ako. Pagbuhat ko na. Malamigan kayo. Eh kasi dito naman kayo natutulog. Natural, malalamigan kayo araw-araw. gabi-gabi. Habang lumabas lang. Nalamigan eh. Baka kagatin kayo ng aso ninyo. Ah. Kasi dati kasi. Nilubog kami sa isa. Nilubog kami sa ang kauban kami sa pagbuy. Dahil yung nagiging Baka po may gusto kayong sabihin sa mga nanonood sa atin. Manawagan po kayo ng tulong kung sakali. Oo. Sa mga kapatid ninyo na nakikinig, gano'n, sa mag-anakan ninyo, napuntahan kayo, Cagayan de Oro pa po. Oo, eh baka sakaling mapanood nila sa Cagayan de Oro yan, di at least si Nanay Bengbeng, tulungan ninyo kung sino man po ang mga kamag-anakan niya dyan sa Cagayan de Oro. Tulungan po natin siya kasi nahihirapan na at matanda na si Nanay Bengbeng. Ilang taon na ulit kayo? 70? 72. 74 na po siya at medyo mahina na po siya. Hindi na po yata siya nakakalakad ng maayos. Tignan natin yung kanyang paa. I-focus ko sa paa. So, hindi na siya nakakalakad ng maayos. Ayaw din pong magpa-hospital. Tinatanong nga natin kung gusto niya mag-hospital pero parang nangangamba siya na baka pag nasa hospital na siya hindi siya makauwi. Yun po bang rason ninyo kung sakali? Oo, yung magbabantay daw po sa ospital at iba pa, yun po yung problema ni nanay. Kaya kung sakali po sa mga kamag-anakan niya na nanonood ngayon, balikan po ninyo siya dito at tulungan ninyo si Nanay Bengbeng. At hirap na po siyang lumakad at hirap na rin po siyang huminga. Sige po, sakaling mapanood ito ng mga kamag-anakan. Kita, hindi ko nga rin po alam. Ang mga doktor po ang nakakaalam niyan kasi sabi nila nahirapan kayo siya. Hindi namin alam kung tama ba na bigyan kayo ng amoxicillin at iba pa. Hindi natin alam yan kasi hindi kami mga doktor. Kaya importante nga po sana na ma-hospital kayo. Kaya susubukan po natin sa mga susunod na araw, i-contact kung kinakailang ospital kayo sa mga kamag-anakan ninyo at iba pa po. May health naman ako eh. Sige po. Ayan.